Guys, ayan, kumpleto na guys yung kakabit nating pan-display sa tabi ng poste. Ang ginamit nga lang po natin para makamura yung rolyohan ng tarpolyn o tela na binaran po yung mga butas sa mga ibabaw, tapos sa ilalim po open po siya para doon natin ikakabit yung mga tornilyuhan.
magustuhan niyo po at may matutunan po kayo sa video po natin. Pwede po yan sa bahay nyo o sa negosyo nyo. Ayan, napakaganda guys.